when you realize na nakita na mo yung person, the one you want to spend the rest of your life. Kasi nang react ko na kita. Kinsa din ha? Nakita na silang hilipon pa. Congrats ninyong tanan. Para ninyo. Para sa tanan, kung wala ko nakakita, okay na kayo na.